Mukhang para kung nasa Baguio City. Ang lamig. Hehe. Saraya Kolop kantabayod sa iyong programa kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Sana siyempre amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Alwar-alwar, kalinisan ng kalinisan ay kalusugan at ang kalusugan ay kayamanan. Napodaya so ay darakal na saya kaso na trangkaso. Kaya na dapat malinis tayo at say laman tayo tanadya say lagwerta tayo. Ang kalinisan ay kalusugan at ang kalusugan ay kayamanan. Walaray medyo nalilik na yun, doknal na laman, mampacheck up kila. Lola saray ugugaw ta makapoy ni resistensya dararatan. Wag nang iasa pa sa mga tapal-tapal yan. Magpa-check up kayo agad sa ating mga RHU. Bawat na bayan naman may RHU, ano po? Para maiwasan yung paglala ng sakit. Morning, dasaray amin tagadtan da balay na Lingayen, Pangasinan. Kapasyar tayo da sa Office of the Mayor. Watan laman ay Madam Bergie. Good morning. Madam Bergie Navarro. Si Boss Joseph. Bartolome nang kumaladtan. Kana siyempre ramay kabaluyan ya talagan nalilik na da so asamay panangabrasa. Kana panamuyok panangaro na Mayor Josefina Castañeda ditana da balay na Lingayen. Pimawil kwanda so saramay susay mayora tayon manangaro lawas kwanda mo. Talaga na nalilik na susamay panangampupo panangabrasa. Dan Mayor Iday da saray kabaluyan tita na da baloy na Lingayen. Nabayag tayo na tinmayming na meet and greet sa Pimawil ya Mayor da balay na Lingayen. Nabayag ya timing pero ang gapuninsan siya ag tayo asabian wala po doon. Kailan kaya ulit? Nagkataon na may nasikaso ako dyan sa Liksab ng munisipyo. Sumadya na rin ako doon sa Office of the Mayor pero wala hindi pa naitatadhana yan na muling makadaupang palad ang mayor ng Lingayen, which is may ninang. Good morning, Mayora. Aromnira na impormasyon na balita at sayan na kabwasan. Antis na sarat ay makapaingungot ira na isyo makapaingungot kwangko lapod umbisyo linaw ay singaong kikilot amo susayay pag-asa yugagap nasaray madlang people yawalara so managot sayay bilyon pesos sa tatang tanagagik. Babagan na kurakot na saray buaya. Mansasanga-sangala so impormasyon na tatang tanagagik. Nilira say gagawin niya investigasyon.
Walalara may nakukulambit. Nayarin si Karaso imbestigaan mo. Pandalara may unaan ni paruntal da walay pinununong da saya so ang no flood control fiasco ang gapaw. Singa kikilot kwandamot atateng tanagagi. Koila kumon yan na palino. In fairness da saya piyogagap na Presidente Bongbong Marcos bilang leader na bansang Pilipinas sukaitan, linisan, managot ang dapat managot. Kaya antayin natin yan. Kung talagang disigido ang kasalukuyang gobyerno na mapanagot yung mga dapat managot yan. Although walalay initial numero interda tateng tanagagik dwara na kontraktor nayarin na talagang nadetan da saya tanapigara iran opisyal na say DPWH den say ni bagatayo apurayo tapyano naindanmet na liwawa sugago nyo ng investigasyon tanpang piu-piu gagap yanawalan nasay hustisya nusaya ning pakawaldas na pundoy gobyerno. Nanita pisay-pisayan tita natateng tanagagik. Walay reaksyon yanawat tayo karuman pero late abasa tayo. Thank you Dasika Daniel dita da Barangay Namulan, Lingayen, Pangasinan. Kaya kalek sa may ordinansa ng Councilor Von Carlo Changson. Walay titulo ton na atol. Pero may gagamtantutan at talagan para pangkabigan na sikatiran na umbalay dita na balay na Lingayen. Marakap so ngarantutan yung ordinansa kuanon Daniel na Barangay Namulan. Atol kwanto pero sa gabay to ni bagatan at alerto sa trangkaso ordinance of Lingayen kanyan atol. Tani ay so nalilik na tateng tanagagik trangkaso. Kanyan dapat alerto tayo. Kanyan very timely tanya ordinansa Councilor Doc Carlo Changson na balay na Lingayen talaga mata agmupupulyanan so kalusugan ng ating mga kababayan mabuhay ka. Aratay matalisiw natin komposisyon na say sangguniang bayan itan da balay na Lingayen na dadauloan na Vice Mayor ugaw Vice Mayor Vice Mayor GM Crisostomo. Patanmat say number one the good governance talagan matalisiw councilor dita na da balay na Lingayen Councilor Randall Bernal. Si Attorney Makaraeg naratan si Kenmat Councilor Ramos kanyan talagan no singbatan supantutungtungan debatian talagan makapanpapanday ira naloy ordinansa para saray umbalay. Good morning partner. Good morning partner. Good morning at saray manangan tabay nalik na balay. 62 days laba laman na nagkakaran partner. Nga bilang mo ni Christmas la. Yakatag kulay manoon.
Ang kulay manoon. Pero ang butol tayo natan. Bali-bali. Ang taklakan. Naliknam na talag Christmas la kasi. Kanya naliknam. Na imanom so manasing garlan Christmas. Yes. Kakalik na kay balibalin butol. Betul. Sayan kabuasan. Yes, kanyan aramay ken walay inya atol da dito na. Ipawayola no Christmas. Sisinop. Sunggaben. On. Noon, tipon latan. Pero Oktobre la, sublay ni Nobyembre, undas. Yes, Insan undas. tayo mang Christmas. Ila ko pa Christmas dalada si katitan. So, ratay no na ipawil da bilang. Dinan. Ratay, Dinan na ipawil da ni. ratay kinakatlob da. Di ba, tani, no, isubasta damay luganan ng Diskaya. Ay mga 100 million of pesos sumpawilag gobyerno. Pero sa kuan na Bureau of Customs at talagan na no nasaliw mo man no sakikan makasaliw ka paborito Joseph magmaliw lan legal. At Tayo auction daman at si karalaba so laban. Alante aman andi taman ni may initial. Initial. Taaraman may abawi kuno. Ang gapin na ipresentat ng papiles. Kanya na binawi na gobyerno, di ba? Yes. Talagang umman di ba? Na smuggled, di ba? Yes. Ang gapin na iprueba salimutan at legal. Yung paano puslit lang, di ba? Binabawi naman ng gobyerno. Pero sarag to may sali lang. Nibid. Hindi takyan wala lara may initial, duarang adani binitla. Duarang kontraktor so totally at si Karaso talagang nasigapay kaso. Duara la so bibi landag dan ibinit la balot no siya. Pero obvious lami sangay sigurado. Di ba? Wala ni may, di ba, wala ibabagadan kinaso ang tulanan Ken. Nan Rimulya? Si Ken, si Secretary Vince. Vince Dizon. Wala lalante. Ramay arom ni puro DPWH officials. Ni 22 officials, contractors. Taman. Di ba? 22 officials and contractors. At wala lang may binitladan congressman. Ay, wala la. Persons of interest lang may congressman Yap. Jad Baguio City. Yap. Yap. May kinoy, nan-resign ang kaplata, nan-resign la. Natan, siupan Aman nila ba? So, may contractor ang kapon Ang kapon ni. Aman nila ba't iray bibitlan to? Then, Ombudsman Jesus Crispin Rimulya. Persons of interest. Yung mga napangalanan una hindi na person of interest? Yun ang itatanong natin kapaborito RJ. Di ba? Kung kasali sila sa mga binanggit na 22 officials and contractors sa nangyaring allegedly anomalous projects sa Davao Occidental at La Union. So Davao at La Union. Yung una na nabalita na halos alam na ng madlang people na Bulacan issue. Wala na. Wala pa. So mas nauna ito. Di ba yan hindi yan na ngayon, at La Union. Ngayon lang yan, di ba? Ngayon lang na pangalanan. Yes, ang sabi ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya. Tinuturing na bilang persons of interest sina ACT-CIS Party List Ed Vic Yap at Benguet Lone District Representative Eric Yap. Ito po'y kasunod ng formal na paghahain ng reklamo ng Department of Public Works and Highways sa Office of the Ombudsman kahapon. So dalawa. At baka magkapatid pa. Magkapatid nga. Tapos yung isa doon sa Davao. Yung isa dito naman sa Luzon, sa Benguet. Hindi. Hindi ba sa Benguet? Di ba? Yung isa kasi party list. Party list. Pero magkapatid. Ay, from Luzon to Mindanao. Ay, nako ha. Pero yan, mabata-batar lang binitla. Person of interest. Kasi hindi pa naman yan akusado hindi pa naman yan totally yung parang may sala na di ba? Person of interest. Kumbaga, suspect. Suspect ganon. So sila lang yung nabanggit na person of interest. Pero yung mga iba wala pa, hindi pa pinapangalanan. Sana pangalanan yung pinangalanan ng mga
allegedly nabigyan ng kickback. Wala. Wala pa. Yun ang hinihintay ng madlang people. Wala pa. That remains to be seen. Okay. Pero ano itong kwan? Matanong ko lang kasi hindi ko masyadong natutukan. Ba't parang madidismiss yung isang senador? Anong kaso nun? Actually, diba? Parang nakuryente si Ombudsman Remulla. Na naman. Oh. Di ba naihayag na niya na pwedeng baka ma-issuean ng dismissal? Sa ikwantolante. At ipaway tuman, iserve tuman, so 2016 dismissal. Dismissal hindi suspension. Hindi matibay suspension. Yan. Dismissal 2016 dismissal order laban kay Senador Joel Villanueva. 2016 pa. Oo, 2016 pa. So yung kaso 2016 pa. Anong issue yan naman? Tungkol sa paggamit ng pera kasi that time si Senador Joel Villanueva siya yung tumatayong candidate ng SIBAC party list. Okay. Ngayon, may nagsampa ng reklamo laban sa kanya during then the time of Ombudsman Conchita Carpio Morales sa paggamit ng pundo ng SIBAC sa maling pamamaraan. Okay. So, nothing to do sa may piyasko natan. Hindi. Okay. Pero, lumalabas ngayon, kapaborito RJ, kasi meron na palang desisyon way back then, 2019. Ang nakaupo pang ombudsman noon, yung nagretirong ombudsman. Martires. Si Ombudsman Martires. Ngayon, pangkalawan tayo, akin at agtuan ng Ombudsman Remulla ng dokumento. Wala mo sa ka-file. Kanyan nun agtulagi anong nang kapaborito RJ katuman ibabagaton ni serve to pero pimaway so katwan dismiss latan manaya. Hindi kaya sa nangyaring yan kapaborito Joseph parang mayroon na silang minamanmanan ng mga tao. Well, di ba hindi mo maalis liknaan Ang diba? sabi naman ang sabi diba? naman yung may pinupuntirya ka na si kaata yan na panta kay di ba? Parang ganon. For the benefit of the doubt. Ayan na naman. Wala mo sa ibabagato lantinan Ombudsman Remulla. It is a just power. It is a just. Just meaning may just is may makatunungan. Just power. Abusing it is the last thing I want to do. Kwanto. This is the job I want when I was still young. I assure the general public na hindi natin gagawin yon. We will not weaponize this office for political purposes. It is the last thing in our minds. It is the last thing to happen. Alam mo kung isipin mo kasi na yung kaso parang naka-archive na tagal na 2016. Ba't mo panahalukay? Yes. Di ba? Tapos, diba? Halimbawa, sika. At saka bakit nakatuon ka agad kay Senador Villanueva? Socialist triangle. Kung magtatanong ka, bakit nakatuon ka agad yung mata na ombudsman kay Senador Senador before Villanueva. Hindi mo maalis yung liknaan ng madlang people. Kasi may mga nabasa akong reaksyon diyan na before baka sabi nila uupo pa lang mayroon ng mga taong nakalista. Ito na nga. Yun. Because of what happened. This is it. Pansit. Yun. So, but sinabi mo na kuryente. Na kuryente because later on, kung lumalabas pala na meron na yung dismissal. Ngayon ang sinasabi naman ni Ombudsman Remulla, sekreto daw na dinesisyonan ito. Actually nga dito ang naging pahayag niya sa panayam sa kanya ng mga kapwa natin, membro ng 4th State Kapaborito RJ. Pakinggan po natin. Buti. Hindi sinabing na misquote. Hindi.
Ito. Tatawakan Pakinggan po na lang natin si Ombudsman Remulla sa kanyang statement, interview sa kanya. Sige nga. Pakiplay natin. To the Senate President to enforce the RTO Morales decision on Governor Villanueva, Senator Governor Villanueva. And what I said that I was going to write a letter to the Senate President to enforce the RTO Morales decision on Governor Villanueva, Senator Governor Villanueva. And to my surprise, when I got to the office, I was confronted with a decision signed by former Ombudsman Martinez, dated July 2019. Lumabas lang siya nung sinabi kong may gagawin ang Ombudsman tungkol dyan. So, it's a surprise, secret decision that came out. So, it was a secret, sir? Well, nobody was raising that issue before. Joel Villanueva kept quiet through all the years. Ombudsman Martinez never spoke about it. Di ba parang secret decision siya? Alam niyo ba yun? If you know about it, nobody knows about it. Sabi ni Doc Sir, sino naman daw po ay harassment and fake news daw po dun sa... Well, harassment, it's not harassment. It's something that everybody thinks to be still valid, that can turn out to be not valid anymore due to a secret decision. Dapat kasi, hindi naman na-publish yan, hindi yan inabas, nobody knew about it. Kahit sa Senate issue, hindi nila alam yan. Even the Minnesota didn't know about it. Ngayon nila inabas. So don't you call that a secret decision? But sir, what about the people here in the Ombudsman's office? Siyempre, alam din dapat nila yan, sir. Exactly. Nobody was raising any issue about it. All this. Sir, may sa conduct mo nangyari kung naging secret po? Hindi ko alam eh. Basta it's a very mysterious decision. Kasi nga, it's a public interest decision. He ran for public office, he was elected senator. So it's a very newsworthy thing. And it's something that is in the public interest. Kailangan pa ba ng investigation internally, sir? Dito sa Ombudsman? Now we're studying the decision. We're studying everything. Sir, to be there, will you still send the letter or hindi na po? Hindi na. Kasi nga, nagbago na yung premises natin. Nagbago na. 30 seconds. Teka. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Kaso may tapat da kapaborito alkalde, may sakay. Imposible, ang kapilistaan ombudsman, at sa tanyo decision, wad man ni posible, wad man ni ramay totoo, at ombudsman, nun agaw ang impact sa man so decision. Actually, wala reaction to ditan ng retired ombudsman Samuel Martires. Binanatan tumat si Remulla for saying that his decision is voiding the secret. dismissal order against Senator Villanueva it was a secret decision. Secret kanto. Sa kwanto, akin ni bagam niya secret niya decision. Atay niya decision can be found on the system of the anti-graft body. Tsaka may idagdag ko lang. Before sana na mag-issue ng statement about yung kaso ni ni Senator Villanueva. Research. Yun. Naunahan mo ako. Research. Dapat ni-research mo muna kung ano na. Saan na yung kaso. Di ba ganun? Yes. Ito bang kaso meron pa? Ano na yung kalagayan nitong kaso? Yes. Para pagharap mo sa mga correct. mamayag, di ba? At sa first thing na dapat tanungin niya sa sarili niya, na-serve ba to? Bakit hindi na-serve? Tanungin niya yung mga tao ngayon sa ombudsman bago siya umparuntalad media, bakit hindi ito na-serve? Dapat from among the ranks sa ombudsman, meron na magsasalita bakit hindi na-serve. Ito sabi ni Arnold po. That statement is bawi galang, ha. Kanto. Bawi galang. Kasi mali kuryente. Yun lang, ha. Kanto. Kaya makapakalawa ka paborito, RJ. Una. Tama ka ni-research mo muna. Bakit nakatuon ka agad kay Senador Villanueva? Yan nga Secondly, kung meron man yung dismissal order
bakit hindi na-serve? Dapat tinatanong niya yan sa kanyang sarili. Hindi naman tayo lawyer, pero I think that should be the case as a lawyer. Yung Martires, dapat mayroon namang file dyan. Yes, Di ba kung ito bakit di niya na-serve? Ito. Di ba pag may mga unsolved na kaso sa police, di ba, halimbawa, napapanood ko sa hindi naman ako pulis Halimbawa, dumating yung pinakamatibay na investigador. O di ba, yung hepe sasabihin, tatawagin, baka ni, SPO4, baka ni, halika dito. Ito matagal ng kaso to, unsolved. Pwede ba, baka masolve mo to. Secret lang natin isolve mo to. Di ba, bibigyan ka ng folder? Case study about dun sa person na yun. Wala bang binigay na parang meron at meron yan. Meron, pero bakit meron at meron silang file. Di ba? Sa bawat kaso na napunta sa kanilang opisina, meron at meron silang file. Ngayon doon sa file na sinampa kay Senador Villanueva, sa tingin ko, Kapaborito RJ, kung ano man yung naging desisyon ni retired Ombudsman Martires, andun din sa folder na yon. Meron ba tayo? Meron ba tayo? Nung reaksyon ni Sir Martires? Oo. Mamaya, balikan natin. Bakit hindi, yung sabi niyang, hindi mo na nakuha. Hindi nakuha na. Kasi pero talagang sa kanyang interview, yun sinabi niya, bakit tinawag mong secret? Bakit sinabi mong secret decision? Nakalagay dyan sa system. Mansad si katungot man So, kailangan niyang sumagot. Di ba, bagak, sika, in secreto, mukhang kung sika, gabemutan. Anta, nanretiro kan malinis. Actually, sinagot na niya. Sinagot niya. Oo nga ang sabi nga niya, yung decision na yan, naka-file doon sa system ng anti-graft body. At sabi ko rin, in every court kasi, Kapaborito RJ, sa lahat ng decision na kaso na binabanan na korte, andun lahat yung file, pati yung decision. Kaya imposible na pag nabuklat mo yung kaso ni Senador Villanueva, wala doon yung desisyon. Kaya nga bakit sinasabi ngayon secret? At saka ba't niya isisik? Nakikita mo ba yung punto ko, Kapaborito? Yes, nakikita ko nasa folder yun Nasa folder. Saka ba't may isisikreto? Naman yan Parang nalinisan yung pangalan ba't mo pa isisikreto? Wala namang habol yun. Not unless, Kapaborito RJ, you just make a big bang issue about it. Yes. You just make Kaya an issue about it para lang ma-discredit siguro. So, ayaw natin isipin si Senador Villanueva, meron bang reaksyon? Wala kang nakuhang reaksyon? Ang reaksyon na nakuha ko, yung reaksyon ni Senador Peter Cayetano. Hindi si Villanueva. Pero maganda rin ng sinabi ni Senador Villanueva, wala pa. Hindi pa nagsasalita. Mamaya, balikan natin. Kapaborito Joseph. Yes, okay. Dahil alam po ninyo, magiging na naman to, parang president na kailangan pagka nagbusngaw ka ng, di ba? Yung sure ka. Yes. Hindi ka socialist triangle. Saka isa pa, na na-open dito, yung mga kaso na sa akala natin naka-archive na, pwede pa palang hugutin. So that was 2016, 9 years na. Ilan bang taon, Kapaborito Joseph, bago 16? tuluyang mawala? 9 years di ba? Actually, naka-file lang yan, Kapaborito RJ. Kahit na ilang taon, nandyan lang. Kahit na ilang taon. Kung kailan mo gustong pag-usapan, hugutin, o paano? Kaya nga, ang pinakaunang tanong, bakit nahugot? Bakit nahugot mo yung file ni Senador Villanueva? Nahalukay? Bakit mo nahalukay yung sa dami-dami ng files na nandyan na kaso, Kapaborito RJ, bakit si Senador Villanueva nakita mo? Ano connection noon sa napakainit na issue ngayon? Yes. Na it's about flood control fiasco. Kaya nga natanong kita kung may kaugnayan, wala pala No, tungtung ito Kapaborito RJ. So yung iniisip ninyo nangyari na isuldumutan. Kasi antay tayo si Senador Villanueva sakimot sakimot at saramay nasasangkot at sakimot at saramay ang kukontra at satan fiasco agauntan kanyan mababalingaan lang issue. Kaya pala kung nako, so yung bahala na kayo mag-conclude, pero siyempre narin ultimate reaction ng Senador Peter Cayetano sa atin. Umiinit na yung mga issue, magpapalamig muna kami, magkakape. Babalik kami pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am
sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang ransunata. Dame yung Son, ang puta-putang informasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na aya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, paborito. Lasip Chico, paborito. Lasip Grande, paborito. Lumboy, paborito. Lukaw, paborito. Anjet Maluwag, paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay
katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating talagagik alas 8:12 lang sa oras tayo. At sa inago na biyernes, kaulap kang tabi ni siyempre sari magteriuran ka paborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tanda sa magterilingkor, magterion ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Neimpanang natan natatong tanagagik anan Senador Joel Villanueva. So sa may kopya na transmittal na sa may desisyon na ombudsman na nagbabaliktad sa kanyang 2016 dismissal order. Ipinadala ang kopyang ito kay Senate President Tito Soto noong 2019. Kanyan ang ibabagato ng Ombudsman Remulla at ibabagato natan niya maging si Senate President Tito Sen agtuanta kunuya. Natan walay pimaway. Office of the Ombudsman endorsement September 16, 2019. Respectfully forwarded to Honorable Vicente C. Soto, Senate President, Senate of the Philippines, 512 5th floor GSIS Building, Financial Center, Reclamation Area 1300 Pasay City. The attached order dated July 31, 2019, which was approved on September 13, 2019 in OMB-C-A-15-0298 entitled Field Investigation Office versus Emmanuel Joel Villanueva et al. For information and guidance with request to acknowledge receipt within 5 days from receipt hereof. Nyaman, simpaway ito ng Senador Villanueva, walay transmittal. From Ombudsman to the Senate President. Kanyan, kulang ito na ibabaga natin kuno ng Ombudsman Remulla, ya pati sayag tuanta ng Senator Tito Sen. Tulahay. Natan, tuputan tayo, akin a-dismiss iman. Naman bilang at tanakaso yung sagap at kinan Senador Villanueva. Wadya susamay bat. Oy, happy birthday sa'yo. Tatanungin kita sana kung natikman mo na yung pansit. Hindi pa. Ngayon lang. Galing kay ngayon pa lang. Kapaborito Dennis. Kami, mayroon na eh. Yan, sumunod na naman yan eh. Oy, Kapaborito Dennis, happy birthday mamapasya ka. Kapaborito Dennis 57 years old. 57? 57. Pero nung nangan mo yawaw ito, ugaw ni pangulantan eh. Ano yan? May yung i-blow siya parang na meron yata tayong almusal meron. Ayan, Kapaborito Nixon. Meron na tayong almusal. Courtesy of the birthday boy. Kapaborito Dennis Mojares. Yan, happy birthday. Sino yung kasama niya? Anak niya? Yung anak niya siguro yan. Yes. Talaga Kapaborito Dennis. Anak mo yan, Kapaborito Dennis? Anak niya. Ay, mas gwapo ng size ka. So, meron siya 57 o 58? 57. Yung 57 parang narinig ko doon sa post niya. Nakita ko sa post niya. Okay. Happy birthday, pare. Happy birthday. Yung mga gustong maki-birthday, punta lang kayo dito. Yung magpapa-birthday, punta lang kayo dito. Yung may mga papa-birthday kay Kapaborito Dennis, punta lang kayo dito. Handa ni paring Dennis. Thank you, paring Dennis. Thank you. Ayan. May you have many more birthdays. Kinantana natin. Kinantana natin. So, balik tayo kay sa issue na to, Kapaborito RJ. Bakit nga ba? Butit na may naipakitang record si Senator Villanueva. Siyempre, alam mo kasi Kapaborito RJ, pag may kaso ka, lahat ng yan naka-file. Meron ka. At meron kang kopya. Copy furnished. Copy furnished ka lagi. So, ipa-file mo rin din yun. Thank you Thank you, Kapaborito Dennis. Happy birthday. Ipa-file mo rin yun para for your own
file. For Saka, further reference later. Reference. Tulad nito. Yes. Tulad nito. Di may reference ka, meron kang may papakita. Yun. Ito. Yun. May papakita mo ngayon kapag. Kaya mga ito rin, it's an, parang paalala din na pagka may mga ganyan, file kayo, pakaingat-ingatan nyo. Baka may mga kaso na kayong na-dismiss. Tapos, ipapile uli, hindi na po pwede, na-dismiss na eh. That is double jeopardy. Court, pwede. That is double jeopardy. Ayun, so yan Outright dismissal yan. Okay. So, bakit nga ba na-dismiss? Ito, tanungin natin si Senador Peter Cayetano kasi meron siya yatang personal knowledge kung bakit na-dismiss yung kasong sinampa kay Senador Villanueva. I'm really hoping na nagkamali lang si Ombudsman Remulla at mali ang binigay ng staff niya kasi malinaw na malinaw, dinismiss na yung kaso na yan. Klarong-klaro po yan. Wala siyang isusulat sa Senate President sapagkat na-dismiss na yung kaso na yan. At kung titignan mo bakit na-dismiss, malinaw na hindi marireverse. First, ang pirma ni Joel doon ay forged. Hindi niya pirma. Pangalawa po, ang nakalagay sa letterhead, Buhay Party List. Siya po ay representative noon ng CBAC Party List. No? So this is not even a debatable matter. So I know Boying Remulla. He is a man of duty. May sense of duty yan. Nabasa ko mga statements niya bago siya maging ombudsman. Naniniwala ako gusto niya ng tunay ng pagbabago. Marami akong issues na hindi agree sa kanya, but I see his sincerity na gusto niyang parusahan ang dapat parusahan. Unfortunately, parang naging circus nga, palakasan ng palakpak. And we know that there are certain people who are against Joel, who are against the minority. So, habang ginugulo ito ng mga mastermind, sila'y nakakawala. Isipin niyo po, no? Kung unang araw na sinabi ng Pangulo, mahiya naman kayo, tinignan na kaagad kung ano yung ghost. Kinasuhan na kaagad yung 3, 4, 5 contractor na siguradong may ghost, hindi na nagkaroon ng circus. Hindi na nakabuelo na kung ano-ano ang sinasabi ng ibang mga witness. Ano ba in-expect natin? Pag yung ng 1 milyon ninakaw gagastos yun para hindi mahuli. Yung tens of billions, maybe hundreds of billions ang ninakaw, guguluhin talaga nila to. So, ako, tinawagan ko si Senator Joel kanina, sabi ko, ito ay blessing, ito ay opportunity. Bakit? Kasi, klarong-klaro to May order na tanggalin ka, na-reverse, na-dismiss yung kaso, very clear, wala kang pending na kaso sa Ombudsman. So, ako tingin ko talaga mali ang naibigay kay Ombudsman Remulla. And I hope he will clarify that. Tingnan mo yung mismong mga senador, alam nila yung nangyayari. Circus. Diba? Yun yung liknaan din ng mga ordinaryong Pilipino na tumututok sa issue. Yung bang sinasabi nga natin na binubusngaw natin na ungkikilot, lumalabo because of that circus. No, denglo mo membaga to tawalalare ay pupuntir yan, walalare imamin, ang iter walalare iningdan. Ba't hindi natin i-focus doon? Yes. Ang sabi nga niya, if I may reiterate it, Kapaborito RJ, from the very beginning na nagsalita, nagbitaw ng salita si Pangulong BBM na maya naman kayo sa kapwa niyo Pilipino. At alam niya na meron na silang idea kung sino yung mga tinutukoy niya. Ngayon, dapat sana kwanto, right there and then, nagsampa kaagad ng kaso, kung alam nilang ghost projects yun, kaso kaagad. Yun, may ghost sila para hindi na magkaroon ng circus ngayon. O kaya political maneuvering na tinatawag ngayon. Di ba palagi nating sinasabi, kung sino yung una na napangalanan, doon muna mag-focus. Yes. Ito, pawalang sala, walang problema yon, pero i-focus doon. Tapos pag sinabi na, mali yung sinasabi nyo, malinis naman, then go ahead. Magkalkal ulit. Sino ba talaga? Hindi pa nalilinaw yung una Isipin mo, Kapaborito RJ, sino ang sentro ng distractions ngayon? Yung mga opposition. Gaya na sinabi ni Senador Cayetano, Gauntan Kapaborito RJ. Pero yung mga talagang nandyan, yung talagang involved directly sa corruption, they remain free, unscratched. Kaya, huwag sanang magamit.
Ano to? Kape muna. Kape muna. Although sinasabi, galing din ni alam mo, ang galing din ni Senador Cayetano sa pagdi-divulge ng kanyang saloobin about doon sa circus. Dahil una muna dayo tumod man of course. Si itong kilala ko ako naman naniniwala sa kanya parang ganoon diba? Talagang mayroong integridad din na talagang gusto niyang mapanagot yung pero ayun na naman biglang nagsirko. Actually, diba? Parang kung titignan natin din yung mga statements ng mga nasa ICI, may mga statement po sila na maging sila nagimbal sa mga nauungkat po nila. Tulad ni retired Justice Andres Reyes. Say kwanto, this thing is outrageous and makes me cry that how can these people get away with 500 billion pesos. Kwanto? Si former Rogelio Singson, former DPWH Secretary, Antikonto. I could not believe what I was hearing in terms of the magnitude of the corruption. And I tried to analyze where did the system fail. It looked like it was all over. Tanong naman natin ngayon, Kapabrito Arjay. Hindi ba reincarnation yun? Reincarnation. Ng corruption? Kailan ba to lumaganap, yung corruption na yan? Kasi di ba? Kasi sinasabi nila, magnitude, yung talagang outrageous, sabi niya kailan ba yan kasi nangyari? Ngayon ba? Kailan ba nag-umpisa ang corruption? Ang isipin natin. Bumalik ba o talagang hindi na alis? Yun yung tanong dyan Nasupil ba o hindi? Meron bang naka-stop sa corruption? Wala. Ngayon na sana ang oras. Ngayon na dahil masyadong halata. Nung una siguro, di ba, pakutib-kutib, may corruption pero hindi halata. Pero ito ngayon, halatado na, halatang halata na ng taong bayan. Ngayon, nagsalita kayo na re-resolbahin ninyo. Ano yun? Managot. Ang dapat managot. Kailangan may managot. At sana yung mananagot, yung tunay na dapat managot. Ayun! Kailan kaya yun? Siguro pag nakita na natin yung talagang naparusahan na yung dapat na managot, Paborito RJ. Mantipak. Matatahimik ang ating mga damdamin. Ito. Kape muna na yung ating mga magunigon nyaliknaan. Undeun. Kalmado. Saka Anto? Yung yung bagong simula. Yun. Pag nawala mo yan, yung masusunod na, ganda na. Maganda na. At yung pangunahing pangingailangan, natutugunan na. Dahil di na nakukurakot Yes. Di ba? Makapagpapatayo na tayo ng talagang matibay na mga infrastructure, flood control, tulay, daan. Lalo na ngayon. Yes. Ang sinasabi ni Pangulong BBM is, lahat ng Pilipino bibigyan ng magandang tahanan. Yun. Sana. Matutupad na. Tutupad na dahil talagang yan ang pangarap ko. Yes, yung pangangailangan ng bawat isang Pilipino matutugunan na. Pabahay. Siyempre, pag may pabahay, trabaho. Livelihood. Dahil titira nga siya doon sa magandang bahay, wala namang trabaho. Wala rin. Paano isang lato Diba? Siyempre, utang lalamo man. Utang. Wala iputika to. Baka pwedeng ito na yung collateral or whatsoever. So, nandyan na domino effect. Pag walang kurakot, magandang serbisyo. Ganun yun. Pero pag habang kinukurakot, yan. Walang reaction. Na Boying just embarrassed himself and now he's trying to save face, hiding his incompetence behind blame and calling it a secret decision. Yun. Yikes! Yun nga yung unang reaction ni Arnold po, di ba? Bawi galang. Parang gano'n. Bawi galang. Nako naman. Ano ba yan? So, siguro, sa mga susunod na desisyon or kasi naman, believe din ako kasi pag tinanong ng media, kasi masagot siya di ba? Talagang darling of the presidency, di ba? Nung siya pa yung Justice Secretary, palaging na-interview, palaging humaharap. Kaya
siguro na isawalat niya yung, kasi i-dismiss pa lang di ba? Pero na-found out na wala na pala. Solved na. Yung kung baga sa kaso, solved na. Yan yung tinatawag natin ulit. Haste makes waste. Nako. Di ba? Kaya ingat-ingat. Nako. Ay, ni wala reaction da Jay ka paborito Jay. Lik na anda ni pakalad sa may si Mabog ya computer. Yun yung kahapon. Yun yung kahapon, yun yung naging sanhi ng sunog sa DPWH. Ito sabi nila. Walang sumasabog na computer. Itong gobyerno na to gusto tayong gawing tangi Kwanto? Kasi sa mga nakakaintindi, may alam yan, may technical know-how. Tulad nung nag-explain kahapon na even 24 hours na nakasaksak. Yan. Hindi mo yung mapapasabog, sabi niya. Sabi nga nito, 14 years akong computer technician. Pero never pa akong naka-encounter ng computer na sumabog at nasunog. Ang computer or desktop ay may power supply o PSU na may sariling power protection itself or fuse. Pwede pa siguro cellphone na tinya-charge sa sabog. Di ba? Yes. Meron insidenteng ganon. Yun. Sabi niya, from outlet, may AVR o kaya automatic voltage regulator. Ito yung sinasabi natin kahapon. Yun yung unang madidiscover. At kadalasan, may battery backups din in case of brownout or fluctuation ng kuryente. Lahat ng yan ay may kanya-kanyang power surge protection like fuse, relays at iba pa. Sa bawat electrical outlet, connected ito sa circuit breaker na sakaling may short circuit sa line, automatic trip off, automatic patay ang linya ng kuryente. Sa office nyo, sure ako, meaning referring to the office of the DPWH, sure ako, may smoke detector. Yun, sinasabi rin natin. May smoke detector alarm na mag-iingay pag may usok. At sa building ninyo, may security guard na nakapag-training ng basic firefighting training kung paano gamitin ang fire extinguisher. Kasi alam ko yung yung tutot. Kasi nahuli ako Kasi yung bahay ng auntie ko sa Manila, nung nag-smoke pa ako, dito ako, wala sila ngayon. Nandun sila sa sala, dito ako sa may CR. Dito ako maninigarilyo. Nung biglang may tumunog, mayroon pala dun sa... Mong tagkabasa? Hindi, yung tanol. Tanol. Kasi may asuwag. Asingop to. Asingop to. Pinagalitan ako. Mayroon yun. Kasi automatic yan Mag-alarm. Meron ganong sistema ka paborito, RJ. Nasingop to may asuwag. Untanol. Bukod sa may untanol. Wala ni danom. Pugsit so danom. Buti yun, tanol lang Kundi basa ka. Kundi basa ako. So kaya napagalitan ako tuloy. Sa yan sa Iliknaan to. Grabe ito. Nakakatanga talaga. Kasi nowadays, siyempre, masasabi nila yan dahil lahat na ng gamit, high-tech na. Dahil yung mga dating problema, binigyan na ng solusyon. Diba? Kaya high-tech na ngayon. Yes. Diba? Yes. So, siguro magkikibit balikat ka na lang na kung maniniwala ka doon sa mga sinasabi na may pangontra naman na paniniwala na parang imposibleng mangyari dahil sa mga teknolohiya na ngayon. High-tech na nga tayo. May gulay. Tuloy tayo. Adik na ibali. Mangkapi kami ni magano. Wala may almusal mi. Kapabrito Dennis Maharis. Ditan kilabat. Akayo na alis. Sampawil kami ng pulat ling na ibali. Kaya rin inasaran pakabatan pa yung malalapunit saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung... Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. So #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Wanna escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River.
Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Okay, alas 8.35 lahat atin ito nagagigitlik na ibalay. Kalop kanta ba na siyempre sa rin magtaryoran ka paborito? Amigo yo, RJ Bere Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtaryon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Hello, good morning kay Madam Cecilia Morante. Siyempre sabi niya, pakigreet po kami, Yayu Yoko Batutay. Kay Sir Maxi Solis, good morning. Kay Brother Alvin Sandoval, good morning. Sa Kwanto, good morning. Brother Joseph Cuyar J. Yes, good Happy morning. birthday kay Pare Dennis and Oy. Ninong SBM Amilito Mito Season Ay, and birthday me. niya Kwanto, okay. Happy birthday din. Belated happy birthday, Tim Yong Astrande. Yan. Sino pa? May kabansag si Paring Dennis din ngayon eh. Sino pa? Auntie ko ata. Hindi ko maano yung picture. Happy birthday na lang, auntie. Oo. Pinos ni Uncle Ramil. Oo.
Happy birthday. At kay former Barangay Captain Roland Lanterado, good morning sir. Ang pagbabalik, parang naamoy ko yung pagbabalik mo ha. Saan? Barangay Captain former Barangay Captain Lanterado. Okay. Kay Brother Manny Mencias, good morning. Kay Kapitan Soriano pala ng Barangay Papagayan, good morning. Good morning. Niwalay ang eternal liknaan to madyan ay kapaborito Jay. Say kwanto, singa madyan dagupan kwanto, singa walay ombudsman madyan kwanto. Ombudsman? Oo. Bakit? Palsalaran palsa, anapon de panderal dad kalaban da tapen nasa ni Banso. Wala ni Sirintan Nathan. Santa focus na lang sa mga proyekto, parang ganon. Meron pa ba? Siguro is referring to this. Kasi merong interview yata sa kanila to kapaborito RJ. Anapon ko wala kasi abasa kaya may singa manggawara amoy investigasyon. Sinasabi nila na walay 140 million pesos daw ang nasayang na mga proyekto at inilapit sa sangguniang panglungsod ang panukalang agarang investigasyon at legal na aksyon laban sa mga kontratistang sangkot sa mga proyektong iniwan ng nakaraang administrasyon. Nakaraan, so, 3 years, 4 years ago. Kasi pag-isipin mo, pang-4 na taon na nila ngayon. So that was 5 years ago. Ang sinasabi ng office ni Mayor Belen, tinuturing ang mga naturang proyekto bilang lubhang irregular, inabandona at may mga depekto gaya ng palyadong gabyon o dike sa Barangay Pugaro, kakulangan sa paglalagay ng mga stainless tables sa Malingas Public Market, at hindi daw kumpletong pagdating ng mga school tablet sa mga pampublikong paaralan ng lungsod. Giit po ng mayor na ang pundong ginamit dito ay mula sa buwis ng bawat Dagupeño, kaya nararapat lamang na managot ang mga lumabag at nagkulang. Yun ang sinasabi nila. Saan nila isasampa kung sakali? Pinapaimbestigahan muna sa sangguniang panglungsod. Okay. At allegedly, sumulat na raw ang lokal na pamahalaan sa mga contractor at merchandiser. Sabalit ilan sa kanila ay nagdeklara ng pagkalugi habang ang iba naman ay hindi na tumugon. Pero maganda naman kung imbestigahan para malaman natin kung may katotohanan. Yes. Maganda yan. At once and for all, malinawan na. Kasi para huminto na rin yung mga hula baluhu, mga bla bla bla. Kasi habang wala pang tuldok yan, mababalik at mababalik-balikan yan. So, pero pagka... Para matuldukan. Para yes, matuldukan. And I believe malalaman na din natin ang katotohanan. Yes, kasi gustong-gusto yan ng mga palaging parang minumulto ng nakaraan na matuldukan. Kasi pag nasa proper forum na, doon na nila siguro sasagutin yan. Wala namang problema dyan kung may suspensya kayo, then sige, go ahead. Pero yung nangyari kay Senador Remulla, parang kulang ng yung tawag mo? Research. Parang gano'n. Dapat nimbisigan muna. May reaksyon ka agad. Kaya talaga, ang bilis yung mag-react Sabi niya, ay pakaingatan lang po ninyo, baka magbumirang sa inyo. Ganun ba yun? Hindi, pwede naman. Di pagkatapos naman, kasi pag namamahala ka, hindi mo maiwasan na may magdududa sa'yo. Kaya sabi ko nga, di ba, kung malinis ang konsensya, wala kang dapat problemahin. Pero kung talagang may kinikbak ka, mamroblema ka na. Dahil ito na ang uso ngayon. Yung hukayan. Kaya sabi nito, alam kong tinutukoy nitong bumirang baka mamaya, hukayin din yung inyo, may makikita sila, tudas din. Kaya mabuti yan, maghukayan na kayo. Tapos lalabas sa social media, sasabihin nila, look who's talking. Yun. Kaya
Pero sa ngayon puro pagdududa pa lang. Pero pagka na-found out na talagang meron kang kasalanan, that's you. Kaya nga, pag may ginawa ka, nervyusin ka na. Pero pag wala kang ginawa, then bayaan mo lang. Just enjoy life. Di ba? Of course. Sige. Talaga naman na. Oo, kasi ito na ngayon ito na yung uso ngayon Yung hukayan ng kung sinong nagkurakot at sana naman sa mga tunay na nangurakot, huwag nyo silang isalimbang. Isalimbang. Huwag nyo silang protektahan. Yan. Ha? Para wag nang pamarisan. Ang ganda tong bigla kong na anong mensahe ng Saint John Paul II. Pope Saint John Paul II. Say kwanto John Paul II. Si Pope John Paul II. Di ba patay na? Oo. Pero mensahe niya noon. Meron siya mensahe noon. Sabi niya kaya ganito. Kaya nga, mensahe ka mo. Patay na yan. Bimagas lawari bago ba? Bimagas bago. Kasi mensahe ngayon. Noon. No, ngayon ko lang nabasa. Ngayon mo lang nabasa. Pero mensahe niya noon. Sige. Ito sabi niya. The ultimate test of your greatness is the way you treat every human being. Okay yan diyan kanila masusubo. Paano pagka ka lang, pakitang tao, kalaban mo. Kalaban mo ang konsensya mo, ang kalaban mo. Siyempre. Yun yung message. Kasi maraming ganon. Yung mapagbalat kayo. Na sa pagharap sa tao, akala mo santo. Pero pagka bunog niya, bulatis taki naman. Parang ganon. May mga ganon, di ba? Parang parang yung kanta ni sino yung kanta noon si ni Bing Rodrigo ba? Yung balat Sigrito. Sino kaya? Sino yun? May naalala ko pero so Basil Valdez? Hindi rin. Sige. Balat kayo pala. Ang buhay baka si Bing Rodrigo yan, yung taga Pangasinan. Hindi din. Hindi rin. Naalala ko na bigla kong nakalimutan. Balat kayo. Balat kayo. Hindi si Haji, hindi naman. Hindi naman Rico Puno yan. Hindi naman Victor Wood. Hindi naman si Rico Puno. Pag si Rico Puno kasi may kahalong baby. Medyo nasabihan. Sige. So, balat kayo pala ang buhay sa mundo. Balat kayo pala ang buhay sa mundo. Di ba? Parang mapagkunubari. Yun. Natumbok mo. Hindi totoo. Hindi totoo. Ganun yun Kalangakam ni Busis Tutan. Yes. Tulad mo, parang ganon. Ngunit walang bango. Yun, kasi mapagbalat kayo nga. May very deceiving. Yes. Balat kayo pala ang pag-ibig mo. About love. Nakala mo totoo. Yung pala, it's a balat kayo. Yes. Pero naamoy ko na yung balat ng Chicken Joy. May naamoy mo? May naamoy ko. Kaya nga pinasok ko na dito sa lobby para Dennis, maalala ko lagi na birthday ngayon ni kapaborito Dennis Mojares. Pasok yan sa akin, sa low carb. Low carb? Chicken. Hindi, tama-tama nga pala. Nagda-diet ka nga pala. That's good. Kasi habang tumatanda, di ba? Tip nga pala sa mga pag may iniinda kayong sakit, disiplina lang sa sarili. Yan. Para ma-cure. It's disiplina. Hindi yung isambong lang natin para tip lang sa mga tagapakinig. Hindi yung bawal kakainin mo tapos ang mentalidad di bali may gamot naman. Wag yun. May maintenance. May maintenance. Wag yun, wag. Wag ganon ang pag-ugali. May mga ganon, di ba? Oo. Hindi mapigilan, lalo na pagka may mga inihain na talagang paborito niya, di bali may gamot naman. Di bali ngayon lang naman. Alam mo kapaborito, wag yung ganon. Meron nga akong napanood, sabi niya, imagine this. What if the Philippines had good leaders? Yun ang tanong niya. Paano kung magkaroon tayo ng talagang mabuting leader? It will apply hindi lang sa taas. Siguro basta leader from sa baba. Mula sa baba, mula sa barangay hanggang sa taas. Yung magiging leader natin. Dahil yung definition ng leader, a good leader, iba yun sa boss. Yung pamamahala ng isang boss. Dahil yung boss,
gusto niya siya palaging masunod. Noon. Pero yung leader handang makinig. Sa kanyang mga pinagsisilbihan. Yun ang mabuting nakikinig leader. At sinasagawa yung kanyang mga napakinggan. Yes, hindi yung nakinig, pero ang natuto or lamang may labay ito. Yun ang boss. Yun ang boss. Iba yung boss sa leader. Yun, okay. Play nga natin, kapaborito Nixon, yung what if the Philippines had good leaders? Ito po, panoorin natin. Pagmuni-munihan po natin, baka sakali in the future, makamtan po natin ang pangarap na ito para sa mga susunod na henerasyon. Imagine this. A nation as rich as Singapore, as efficient as Japan, as innovative as South Korea. What if the only thing that truly held us back were our leaders? When the United States granted us independence on July 4th, 1946, the Philippines was one of Asia's most promising nations. We had world-class universities, strong infrastructure, and an educated workforce, second only to Japan. But somewhere along the way we lost direction. Corruption grew like a disease. Funds meant for progress went to pockets of the powerful. Instead of nation builders, we got power holders. Millions of Filipinos had to work abroad just to survive. Floods kept destroying cities because someone stole the budget. Hospitals lacked medicine, schools lacked chairs, but politicians never lacked luxury. But what if that changed? What if every leader truly served the people? Imagine a Philippines with fast trains from Luzon to Mindanao. A Philippines where corruption is punished, not protected. Where every peso builds, not breaks. In the 1960s, we were richer than South Korea. But they had discipline, long-term planning, and honest governance. We had potential, but politics killed it. If we had their kind of leadership, we wouldn't be catching up today, we'd be leading. But it's not too late. Real change starts when leaders remember who they serve, and when voters demand integrity. When we stop selling our votes and start defending our future, that's when the Philippines begins to rise again. What if the Philippines had good leaders? Then maybe we wouldn't be asking this question today, because leadership isn't about power and it's about service. And the moment our leaders understand that, the Philippines will stop surviving and start succeeding. What do you think? What do you think? Sana magkaroon tayo ng diba? leader. Pero in due time, in due time. Sa tamang oras. Pero sabi nga natin, sasabihin ko sa iyo, yung change na yan, mangyayari, pero dapat mag-umpisa sa mga voters. Yung wala na yung Bosanli. Sa mga voters. Pero alam ko naliliknam ito. Liknaan ko to in due time babanggitin ko. Mayroon akong nararamdaman na isang leader na talagang ang iniisip niya para sa kapakanan ng tao. Nako. Maging sa kanyang opisina, nararamdaman na ng kanyang pinagsisilbihan. Yung talagang pagbibigay serbisyo sa mga kahit anong edad mo, lalo na sa senior citizen, lalo na sa mga indigent, sa mga may sakit. Actually, personally, naramdaman ko yun sa kanya. Kaya, in the future, pag siya magiging maganda ang kanyang pamamahala. Nako. So, parang in due time. In due time, Aliwan jutay. Hindi jutay. In due time. In due time. Okay. At mismong kanyang mga kasama at mga nag-uursurba sa kanya, kung may kung 10, sabi mo ng 10 na mahilig sa may mga kickback, siya yung nasa huli na mababanggit mo na nangunguha ng kickback. Talaga? Saang banda yan? Sasabihin, in due time. In due time. Okay. Ay, hello, good morning kay Madam Emma Lipio. At siyempre, dahil nabanggit na rin natin si Madam Emma Lipio, sa mga single ladies sa Barangay Basing, Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, Kagawad Esperanza, at si Madam Ja, at sa lahat ng mga taga Barangay Basing, good morning. Kay Gaspar family diyan sa Binmalay. Good morning diyan sa Barangay Kalit. Yan. Kay Vice Mayor, itaktak mo, Maminta. Good morning. Good morning. Yan. At
Sino pa ba? Ay, meron akong sino itits. May itits ka na naman. May itits mayroon ako. pang 10 minutes. 10 minutes. Okay, tamang-tama sa ating itits. Ano yan, itits? Tanungin muna kita kapaborito, RJ. It's a lalaki. Oo, yes. Tanungin muna kita kapaborito, RJ. Kapag ka meron bang text. Na may nag-text sa'yo, nagsusumbong sa'yo na ito ganyan, sinisiraan, may kukulkulan, may kukulkol, kwanto. Like halimbawa, sa kang teacher. Tapos may nag-text sa PNP. Tapos sasabihin itong teacher na to, inaawayin kanya mga parents, mga parents ng mga example lang. Parents ng kanya mga estudyante. Profession is teacher. Kapag ikaw ba naka-receive ng ganyan text, susugod ka kaagad? Hindi, verify. Ayan. Kasi, di ba, kailangan ngayon para hindi ka makuryente, lahat ng sumbong, verify mo muna. Kasi baka sinisiraan ka lang Sinisiraan lang yung tao sa'yo. So, verify mo muna kung gaano katotoo yung mga sumbong para hindi ka mapasubo. Yun. Di ba? Tulad nung issue natin, hindi na verify, hindi na research. Hindi ako rin Yon ang sinasabi natin ngayon kapaborito, RJ. Kasi itong i-text natin ay naka-receive lang ng text, sugod ka agad. At nagsumbong sa isang barangay official. Pag sumbong sa barangay official, si barangay official din, believe din ka agad. Hindi nagsagawa ng investigasyon. Yung bang naniwalak din ka agad. Hindi binerify. Di sinugod nila yung kanilang subject. Yung nireklamo. Yung nireklamo. Bakit siya pupunta doon? Anong reklamo nila sa akin? Wala naman akong natatanggap na reklamo. Why should I be giving time in answering or defending myself? Wala namang reklamo. Text lang ang natanggap may proseso yan. Yon. Sana mag-ingat tayo sa sa ganon. barangay yan? Sa barangay. Yun yung summon. Sana mag-ingat tayo sa mga ganon. Saka dyan lahat, alam mo sa barangay, dahil once upon a time. Ayan, tama-tama. Ikaw yung naging barangay official din. Sige, turuan mo nga sila. Dapat pagka may mga ganyan, di ba, hanggat hindi mo na imatunan, alam mo yung naimatunan, balance mo. Kasi baka yung sumbong dito is sinisiraan lang. Kunin mo rin, ano bang ugat? Ba't ginawa niya to? Talagang ginawa ba niya to? Din ipatawag mo sila through summon. At importante sa lahat, at mayroon kang itatagdang pag-uusap. Identify mo kung sino yung nagrereklamo. Yun din. Kasi yan, before, halimbawa, nagkabanggaan sila, alamin mo yung ugat. Dahil doon mo mariresolve yung problema. Kung saan nag-ugat. Yun. Yan. Kasi yun naman talaga, may panusay mo na may kulkulan na sanabay. Di antam may lamot, singig, nguro, hararatan. Tapi antam pamartian mo. Pero pagka pinapanigan mo na agad yung isa, wala yun. Hindi yun patas. Dapat na pagsisettle ng isang balingaan or dispute. Parang ganoon. Dapat bago tayo umaksyon sa mga ganong sumbong, alamin natin kung sino yung nagsusumbong. Kilalanin natin kung sino yung nagsusumbong. Tapos, kausapin natin, evaluate natin kung may credibility yung tao sa kanyang mga sinusumbong. Ayun. Kapag wala kayong nakitang tao na pimaruntalod arapan nyo, yung manrereklamo, ag kayo sagpa-sagpa. Wala may kin sa pasagpa. Ginawa niya si kato kanto lang tampo. Lante. Akin at ginawa niya, bikaro kay Pirno, hindi akin agawam niya ud say si kato. Antoy rason. Blah blah blah. Kasi di man ka makala idea paano mo iranpan usayon usayon. First and foremost, yung role mo is nasa ka? Paglay lagi. Yon, hindi yung sagpa-sagpa ka rin na pupunta doon sa lugar nung inirereklamo, wala namang taong nagrereklamo, yapin maruntal. Singa ito yung balaga diferensya. True text lang yun true text lang.
pasensya lahat, apunitik. Pag apunitik, hindi mo intentional na punitian. Iba yung pinunitik. At apuniti. Ganun yun. Apunitik because may sakit na linawa. So, apunitim, talapod. Sakit na linawa. So, hindi mo naman talaga siya buntalan. Ayan. Binuntalan ko. Talagang binuntalan mo. Intensyon mo, buntalan. Parang parang so, ganon. dun sa mga salitang yun, di ba? Makakakuha ka ng, di ba, kung paano mo usay yun, yung problem. Yun. Ayan. Lalong-lalo na. Maniniwala ka agad sa sabi-sabi. Wala. Di ba may kasabihan tayo kapaborito, RJ? Ang taong naniniwala sa sabi-sabi, walang bait sa sarili. Ano ba yan? Nako. Kaya, alam nyo, palagi naming sinasabi dito, importante yung rule sa barangay. Yan. Pag walang problema ang barangay, walang problema ang munisipyo. Hindi na darating doon. Pag walang problema ang munisipyo, naayos na lahat sa barangay, ito ni problema ay probinsya ay. Anggap po lang. Anggap problema probinsya, nanasi ka, ito ni problema bansang Pilipinas ay. Anggap po ba? Kasi di man mismo may may sunod. Ugat. Yun. Sa barangay. Di man so pinakalamot. Pag naayos mo yung problema dyan, na-identify mo kung sinong loko-loko, masosolve mo agad, maroon so panamalay. Ganun lang po yun. So, kayo sagpa-sagpa nang yun maong no duga te gagawin nyo o duga may gawin nyo. Gauntan ka paborito, RJ, Kulang sa lecture. Kasi ang ang namamahala sa mga ganyang bagay kung barangay yan, kahit sa munisipyo, DILG, under sila ng DILG, may mga seminar naman taon-taon nga may seminar sila lately yata may seminar sila may pinuntahan silang lugar kung barangay man yan, try ninyong magbasa nung mayroong libro, yung Katarungang Pambarangay. Basa kayo. At saka yung local government code na rin. Dahil nagpapanday kayo ng lay. Yan. Para lamang ang may alam. Para hindi kayo ma-question ng inyong kini-question. Mamaya may kini-question kayo dyan kayo pang questionin, hindi kayo makapagsalita dahil hindi ninyo alam yung trabaho ninyo, kaya kayo. Diba? Dapat importante wala umparuntalad si kayo yaman reklamo tapian legit may gawin nyo mangimbita at sa may irereklamo. Tama nga naman. Hindi one-sided balance. Mambasi kilabat yan. Mambasi kilabatad sa text ang pumusuton pi maruntal ang gapi kwenta to. Tagyutan na prebaan ang gauntan. Dapat walay to nung paruntal si katimang preba ya ginawa tutan tanunyay katuman so panarapan yura katarungang pambarangay. Lupon. Agaylay. Pero batiin muna natin yung mga tagapakinig natin diyan sa Manawag, Pangasinan. Ano kayang reaksyon ni Mayor Ming? Bakit? Di ba naihiwalay yung sa Mayroon kayang mayroon nga kayang nasali na sa 5th district ba 'yon? Natanggal sa 4th district. Sa 7 district natanggal sa 4th. Naimbitan ba yung mga mayors being siya yung head ng Mayor's League? Meron na bang schedule ng hearing? Baka nga yung nakonsulta ba yung mga local chief executive? Tignan natin. Baka matanong din natin yan. Baka kung may time sa mga susunod na araw. Yes, okay. Kasi naalala ko, kasi di ba, yung listener natin sa Baritaw, nag-text sa akin kasi. Aburido rin. Aburido din. But mawawala yung Manawag sa 4th district, sabi niya. At di ba may plano din na baka gawing Lone District din ng Dagupan, di ba? Pwede rin. Dahil sa population, parang lamit na niya. Magiging 3 lang yung matitira dyan sa 4th District. Yes. Dahil 4 na nga Tapos inalis mo pa yung Manawag. Lilima na nga. Nalis pa yung isa. Kasi 5 minus 1 is 4. Sampabian, San Jacinto, Mangaldan, and Manawag. Inalis mo na yung Manawag, naging Dagupan, Mangaldan, San Jacinto, Sampabian. Yan, 4 na lang. Pag naging Lone District naman to, 3 naging na lang. 3 na lang. So, yun naman yung dyan. Maaring usapin. Kaya, ang tanong kung nakonsulta na ba
yung mga mayors natin about yeah, that. So, pero pag-usapan pa yung bill pa lang yan yung nag-text sa akin kahapon. Bill pa lang yan. Bill pa lang yan. Okay. So nga pala malam, yung oras sa atin tanagagig ang tabayan ng susunod kagad ng number 1 yung kapaborito Joey Baby. Akaw lo pa kang tabi lalang mula sa magtariuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarian kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team on the technical side sa Alan Lunag at puso ng Madam Cherise the only one, Engineer Nixon Dakal. See you po sa Monday because it's Friday today. Sa 27, magkikita na po tayo sa 27. Bakit? Kasi 24 ngayon Friday, di ba? Oo. Diba? Next Monday pa pala yung long weekend. Yung long weekend para sa mga bata. Dahil ng Friday. Yan, next week pa pala yun. Yan, okay. Ito po yung mga kapaborito. Happy birthday again, paring Dennis Morales. Yes, happy birthday. Thank you sa Chicken Joy. Yeah. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. See you again. Dito lamang po sa number 1 Pop News Sick Station ng Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani.